Hi guys! Welcome back to my channel at nandito pong muli si Dean. At ngayon para sa video na to ay pag-uusapan natin ang negosyo. At dito ay mag-unbox tayo ng ating Silhouette Cameo 4. Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay please subscribe and hit na rin yung notification bell para sa mga susunod natin na video o updated kayo sa mga susunod nating tutorials about sa Silhouette Cameo 4. Binilhan ko through meron yung pinadala yung box, meron siyang kasamang free giveaways like unan, alam mo yun, parang kasi may mga print siya. So ito kasama to, so parang may idea ka kung ano yung pwede mong gawing products gamit itong Cameo 4. Meron din siya kasamang sombrero. So, kumbaga, meron kang idea about sa pagdodrawing or mga design. So, pwede mong i-apply sa mga products na pwede mong gawin. Okay? Kasi ako talaga, ang gusto ko, para talagang ito yung isinisigaw ng damdamin ko eh. Oh, next! Sinisigaw ng damdamin. So, parang ito lang talaga yung gusto kong gawin kasi mahilig akong mag-design. Marunong akong mag-design. Tapos, yung mga parang maano sa isip ko. So talagang ito yung talagang gusto kong gawin. So talagang nag-decide ako. Tapos gusto kong pasukin yung stickers. Kasi sa umpisa, basta meron kang Cameo 4, printer at computer, pwede ka na mag-start ng iyong sticker business. And then after that, pag naging okay na at successful naman yung sticker business mo, so pwede ka na mag-start naman ng ng upgrade ka ng mga t-shirt designs or t-shirt printing gamit ng sublimation, no? So lahat 'yan kailangan mo talaga nitong Cameo 4. So talagang nag-decide akong bumili para mag-start na talaga ako. Alrighty. So wag na natin patagalin at buksan na natin, open na natin yung box. Pero meron isa pang papel. So ito yung papel, yung galing doon sa kumpanya na binilhan ko. So parang ito yata yung warranty niya. So nandito siya. Alright. Para safe ka, kung ano man ang kalabasan, pwede mong ibalik at pwede kang makakuha ng warranty. Alrighty. So, ito na nga, hinihintay na lahat. Alright. This is the Cameo 4 Silhouette. So, ito. So, ito siya ang Silhouette. Okay. Cameo 4. Alright. Sabihin natin yung ng box. Ayan siya. Yung design store. Pasok lang dyan. So kasi ngayon, sa internet, no, lahat pinoprovide na nila. Meron silang pinoprovide na website kung saan pwede kang makakuha ng design. Pero kung meron ka namang design na gusto mong gawin, pwede kang gumamit ng kanilang application, yung Silhouette. Pero don't worry guys, kasi magbibigay tayo ng tutorials about sa paggamit ng Silhouette Studio. So just wait lang para sa ating next video. At huwag kalimutan mag-subscribe. Ano to? Diploma na agad ha. So, for software download, user guide, and free content subscription, visit silhouetteamerica.com/setup.
So wait lang kayo sa ating susunod na video at I'm going to maglabas ng mga tutorial about Silhouette Studio at mga simple at basic na paano gumawa ng ating sariling sticker. So wait lang kayo sa susunod nating video. Please subscribe at isang malaking tulong po ang inyong pag-like at subscribe para sa ating mga susunod na gagawing video. Maraming salamat po at see you next time. Bye! Cameo! Alright!